Kung may bank account ka na, mag-enroll sa online o mobile banking para magamit ang PESOnet at INSTApay. Puntahan, tawagan o i-check ang website o social media ng inyong bangko tungkol sa procedure ng pag-enroll sa online at mobile banking. I-enroll ang account sa online at mobile banking. Tapos sundin ang instructions para i-activate ito. Kung may e-money wallet ka, pwedeng gamitin ang INSTApay o PESOnet sa inyong mobile app. May dalawang paraan ng paggamit ng PESOnet at INSTApay. Una, sa mobile banking app, hanapin ang fund transfer o send money option at ang PESOnet o INSTApay icon at sundan ang instructions. Kung e-money wallet ang gamit mo, hanapin ang bank transfer option sa e-money app. Pwede ring gumamit ng bank website. Mag-login sa account mo sa website ng iyong bangko. Hanapin ang fund transfer o send to other bank option at PESOnet o INSTApay icon at sundan ang instructions. Tandaan na, ang INSTApay ay pwede sa maliliit na halaga hanggang 50,000 pesos per transaction. Agad itong matatanggap ng pinadalhan. Ang PESOnet ay para sa mas malalaking halaga na hindi kailangang agarang matanggap ng pinadalhan. Iba-iba ang proseso ng bawat bangko o e-money wallet provider. Tawagan ang hotline ng inyong bangko o e-money provider para sa anumang katanungan. Hindi lahat ng bangko may PESOnet o INSTApay sa ngayon. Siguraduhin lehitimo ang gamit na app o website. Mag-ingat sa phishing o fake email at huwag mag-click ng kaduda-dudang links. Gumamit ng strong password. I-activate ang multi-factor authentication sa pag-login at kapag nag-transact. Huwag i-share ang inyong account number, security code o one-time PIN o password. Huwag maniniwala sa taong nagpapanggap na taga-bangko na kinukuha sa iyo ang mga ito. Magpadala o magbayad lamang sa pinagkakatiwalaang tao, business o kumpanya. Basta maingat sa paggamit ng PESOnet at INSTApay. Safe ang digital pera padala.